Hello, Robelin. Good morning. So, ako i-explain ang ang itong task or test sa imong gihatag sa imong i-apply, ano. So, muni ang mhm. Okay. So, answer na to no. Asking insight for question. Hmm. Kino sa ako explain siya din sa ibabaw. Muni ang iyahang task, no. So, in order to test your capacity as being a product lister. So, naatay upat ka may example. Actually, na ako isa nga na-answer na number 1. So, muna yung required information. Amazon title. You got it. Price Amazon, buy box price or lowest price. No? Kung dili siya naka-buy box sa Amazon detail page. How many sellers, bilang competitors sa listing. Asa ta makapalit. Kanya, hanapan na to supplier na buy cost. Muna sa supplier mismo. Then current sales rank, BSR, makita na to ni sa Amazon. Yan ang easy niya. So, naghimo og sheet. Ano siya? Amazon title, Amazon price, buy box price, number of sellers, supplier, buy cost. And, sorry. Amazon BSR tsaka easy, no? So, based sa iyahang instruction. 7 ka mga required information ay ibutang sa spreadsheet, no? Okay, nag-loading pa. Okay, so, say for example, kani, number 1. Okay. So, saan ang i-kuha na? Para mabalikan ako explain sa mo. Okay, kani, number 1. Ano no? Click na to ang link. So, yung gusto, ibutang na to ang tanang information, no? Kining isa number 1 lang niya. Okay, so, ang title, ibutang na to dire. Sa Amazon title, na. Ang buy box price, since dili siya naka-buy box forma, kaning lista. Kaya, buy box price, dili mo good sa kilid mag-reflect. So, naara siya dire. So, dire ta mag-base sa buy box price, which is ang lowest price niya is 11.52. Number of sellers, 7. 7. As you can see, no? 7. Supplier. So, atong buhaton na ni Rob, marag diri ka nalibog siguro. Itong ginahimo sa una, hijacking. Or ka ng Google search. So, Google search nato ni. Highlight lang ang title, ang katibukan sa title, then search for Google. So, pwede tas diri sa kuan, pero dahil color. Scroll down lang ta kay magawas nito ng mga supplier din. So, na si Target, pero dili kay ko ganahan ni Target. Kani si Walmart na ani. Okay, so makita na to. Almost the same, ang picture pa lang. Ang size, 2.8 ohms. Okay. For men. Okay. Okay. Mountain Spring ang iyang iyang scent niya. So, okay na siya. So, Walmart, dili na to ibutang. Highlight na to na ibutang na to sa supplier. Then, ang price, 5.97. Muna na to ibutang, 5.97. Ang Amazon BSR, ano na siya? 139 o 13 sa kadalo.
picture itong tininiwa, kita ko pa kuga. Assembly sa kumayo. Masikuan. High blood. Kita na mga good. Okay, balik to no. So, ang BSR, ano siya, 139.13. Then, ang ise, no, dali na mo kaon or sa ubos. Okay? So, nanatay information ani. So, ang iyang second niya nga gusto, ensure that the product is deliverable to zip code within Kansas City, Kansas, USA, and annotate the zip code use. What do you mean by annotate? Okay. Okay, I got you. So, itong buhaton, mangita taog Kansas zip code. Kansas zip code sa US. So, Google lang. Basi asa ni, kuha ni mo, 66012. So, itong buhaton dito sa Walmart. Yun. More delivery and pickup options. Okay, naka-Kansas na ni kayo mo makikikuan ganyan. 66012 or ganito na to 66013. Dili. Balik-balik ka lang ng video niya, Rob. So, meaning, nag-update siya, delivery cost. So, pwede siya, no? Okay. Okay, so tapos na siya sa atong gipangayo niya. Then sa kaduha, next we'll work on the other direction. We found a product from another source and we want to see if it is on Amazon. So imong buhaton, the same lang gyapon. Open mo ni. Mangita kag mga items diri nga naa sa Amazon. Okay, for example kani si Hydro Plus. Close na tani. So, mo pa-highlight ni. Okay, like for example kani. Okay, kita ta. Ounce watermelon. Problema ka 18 ounce. So, mangita tag. Okay. Ay 18 ounce dire. Kani. O man siya nag-ingunog. Naabay Amazon o wala. O man siya kinahanglan i-avoid nimo no.
So imong button Rob mo na the same. Copy paste. Okay, diri ta sa maguna. Amazon. Ngayon price. Price diri sa buy box. Mo na buy box. Sabot ako. 53.14. Number of sellers 8. Supplier morning link. Ngayon ang iyang price is 25.97 regardless sa free shipping nga wala tayo paki. Hindi man daw ipapil. 33,826. Then muna. Okay. Okay, so okay na siya. Ito makasit of zip code na rin. So, at least gisunod na to ni. So, hope you can get this point, you can follow the instructions and the directions of this possible employer nimo. Okay, so Rob, kung napakaidugang pumunta na, reach out lang, or kung malibog ka, just review this video from time to time, no? Para sabtan nimo ang flow. Dako ni sig tabang. Okay? Happy weekend. Bye-bye.